Hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City. Welcome to my channel. Mayang hapon boss. Merry Christmas. Merry Christmas. Isa ka pamati. Happy New Year advance. Naragin na happy lang permanente. Naragin, no? Malikod. Likod, ang siya malikod. Sakit? Asa na kita? Diyan na. Sakit lang siya, dili siya nga murag halang, ngul-ngul. Ngul-ngul lang. Wala pa mo halang. Kanang dapat lagi sakit ka halang. Halang na mo sa sakit mo lang. Maligo bitaw ko. Ay, maligo mo ka. Bawal ka siya. Sabi na kung itong hapon na bigyan ka mo, tapos hagok ka. May maliguan. Paralyzed na ba? Pero nun, dami advantage na dugay pa po. At least dugay pa. Ito, inay-inay, bitag undang na boss kay pas mo sa kusog ang tawag ka na niya. Madugay na, starting na, mapansin mo na. Marasag, mamuykoy, mangalay. Sakit na po. Muna mi uli. Salamat tayo. Sige, salamat. Merry Christmas. Yato din mo sa kwan lang. Lang. Terminal. Terminal, yato din mo terminal. Ayun na mo pa sa Bus terminal, no? May sa Maria. Ayaw. Pero hindi ba na may mag-bus dito? Sulod mong bus dito, ba't anong shuttle? Ano? Pero gabi, nagdabot. Hindi na lang ako to. Lang. So, magawa mo ganyan. May strum to. Diyan sa pailan pa mati, boss. Hindi, bagtak. Pagka, kusumpot, kasi paminaw ni mo na. Sa ilagay, ako yan na ba? Patrick. Naman, gabi. Iyo. Sakit, dili, lay-lay, halay, dili. Ha? Madre mo po. Sige, sige. Bagtak, sakit likod. Dapi-dapi, anak. Sige. Wala na yun? Na. Sige. Na. Ulit pa. Gasa kitong balay mo, boss? Bungko. Tibungko. Yan. Shout out sa taga Bungko ilang. Tibungko. Bungko ilang. Ilang di bungko. Ilang Tibungko. Si Ilang Tibungko, Davao City. Shout out sa inyo ha. God bless sa inyo ha. Merry Christmas and advance Happy New Year. Christmas na. Christmas na nila. Bitaw ka, ana lang happy lang kita perme. No, nya of course ako ang mga viewers, hello sa inyo ha. Nasi server no, ang iyong amigo silingan nga taga Tibungko atong tabangan sa inyong pamati, no. Iya lang yun yung kagwanta kay grabe ni mo agwanta ni ako ang customer. No, atong tabangan niya mamayo inabanan sa pagkampo sa Ginoo. Okay. Kinahanglan kondisyon ta pagkabot sa 24, no? Naman. Di magkamoinom. Tagsara. Aha, tagsara. Tagsara pagkakabotilya. Nagkatawa tagsa ka botilya. Tagsa ka botilya o isa ka yes. Starting. Starting na siya. So, okay? So, itong tabangan si Sir. Now, of course, ako mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention Singapore, Vietnam, Thailand, Malaysia, India, Indonesia, of course, sa Pilipinas. Maraming salamat. O, sa lahat ng OFW, Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyong God bless sa inyo lahat ng OFW kung saang sulok ng mundo. Ayan, kung saan kaubanan sa Qatar, ITCC company. Bye! Kumusta na mo muna? Bye! Ako makaubanan sa Qatar o sa kaubanan po na ako sa Saudi Arabia, Riyadh, ang Albawani company, ang mga kasamahan ko dyan. Kumusta na mo? Mga bye! Ayan. Of course, mga suki na po nga nagtanaw kanunay sa kuha, nag-subscribe, nag-like, nag-share. Maraming salamat sa inyong suporta. Nako, kanunay, no? Of course, karon lang ka nakakita sa kong channel. Please subscribe, like, and share po kung ka nagkagilot, traditional hilot. Of course, sa lahat ng mga nag-comment sa kuha, maraming salamat sa lahat na nag-comment. Minsan hindi ko mag-reply, kaya magreklamo si YT. Ayan, sige. So mag-ilot ko guys, shout out sa taga Tibungko, Davao City. Merry Christmas. Please subscribe po my channel. Gawas boss ha, gawas. Gawas. Gawas ka sa imong
Gawas ka sa habol. Ah, di mo balong. Sabi na ko. Nakalimot na mga boss. Kalimulog. Lalo ka awan. I-post na sana ito kayo sa makitaan ang kuhan. Hello guys, please subscribe my channel. Saan ka may boss? Opo. Limot ako ka? Gilo-gilo ito ba? Saan sa kamay? Ah, kana. Okay ka na? Okay. So guys, shout out sa taga Dibongko, Davao City. My name is Bill Bill. Bill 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 Bill. My name is Sabi na kung sabay mo tanan, uli. Buwan na lang, tawag ng malok. Huwag kang imig. Mama na lang. Ay, may mana. Kaya ko magkapihan pa rin mo kayo niya. Kaya ko magkapihan pa rin mo kayo niya. Patultulong mo. Ako naman. Init kaya. Biar. Kita orang bos. Dimir. Hah? Dimir. Demer. Mangigutom na ko.
Wow. 61. Alay, go. Wow. Patay dito na. Ano how? Mga kulubot ng talawa. Punta ka nga. Wow, wow. Oh. Tapos? Taas mo ito. Ha? Sipak kayo. Ang Hindi magutok. wala. Sabi yung panungot. Ano na? Eh, guwanta. Hindi ko mo magutok. Ano? Ah. Ito jadi isa kabog mo. Sabihan ko yun. Ano ba? Ano lang alam niya. Yung may naglawas, mga panganak, Ay, Biden na. latan yung bitin ay. Inyuhan na? Wintros lang. Sa akin. Gawa? Kuhan nga bitin, 24 inches. Dua pa di dua ka roller magtason. Buglo lagi lang no. Patay mo lang bitin mo. Walang ulo eh. Ulo lagi gikuan. Kailangan mo bitin. Ha? Patay na sila bitin. Ang sa data. Inyuhan ang iling. Hindi. Ani lang eh, kung kaon man. Nakasal ka ka ng bitin. Doon inyuha. Isa ni. Hindi, kinaan siya no? Apte ka na, pati lang gagag na, gudlon. Ang awak lubot. Ang ganda. Ah. A little strong. Oh. Oh. Let's go. Pwede mo ngayon dito? Kanina naman. Yamon. Bali daw, pinirap na. Ano ka na ito? Ano, ubusi ko mangha.
Hello guys, please subscribe my channel. Semut rubbish. Oh, info banking. I'm so monkey. Go, go, God. Oh, go. Ah! Andy, go rats. Peach, Ano din mo? peach. Ano ba ka? Toy Story. Yummy. Toy Story. My abandoned to that Yes. Okay. No. Now we leave it on. Not a good one. Boy na yan, boy na yan, boy na yan, boy
ha? I'm good. Hinahinay kung undang inom busa. Hinahinay lang. January na lang undang. Pinapabiya December 24. Ang December 31. Taas ang uric, boss. Sige mo, basta mo inom, taas yun na siya. Sigarilyo mo inom, taas yun na siya. Ah. Ah! Naman loob, ikaw kaan? Tagsara! Balot. Balot ko pa kayo. Balot. Kapag kayo mo, singat ako yung balot. Oh. Handa ka na, boss. Uy! Handa ka na. Hinahinay lang. Kailan? Hinahinay lang. Ba't ano sa gudali ka? Hinahinay. Sigarilyo, di wala mga sigarilyo. Ha? Ah, very good. Inura. Ha? Inura. Tagsara, boss. Tagsarapon. Pasayan. Tagsara. Tagsara. Ah. Oh, ganun. Dire nga side, diabetes, no? Ah, ganun ang sugar. Ah, maubaw. Kaya mo Soft drinks, kape, juice. Madali ha? Muna mo sakit kaya kung magtap. Ang sa sugar, di ko na sumasakit. Ang sakit, kanapas mo. O panuhot. Si sugar, dili lang magtarong dugo mo. O nang kasagaran napitan yun sa sugar, si mata. Kung sakit siya, si pas mo, si ano ho. Ha? Pag dahil sa mga join, masakit, arthritis. Oh, di man, di ako magtap. Ah. Nagsara mo ka magpasag hapon. Tagsara. Si Kristo dito, niinuman. Sa isa Pero, dili, hubog, pahubog. Isa ko pagbugot. Niinuman. Lang ba? Di daw, bawal, di daw mo undag inom, si Kristo, niinuman. Niinuman si Kristo, pero wala maghubog. Niinom lang. Pero wala magmaoy. Kasi makainom lang ba, no? Ah! Lang. Uy, ang dahon. Ah, Ano to? Hindi ka kape, boss. Ha? Kape. Oh, parang tagpuan, gatas. Oh, gatas, Milo ta, ha? Ha? Tubig, gatas, Milo, ha? Maray naman. Oh, dito, boss, guys. Kape pa dahil. Ah, wala ko ga. Sige, pero sa una nga, grabe yun. Pero nga, tagay rin. Sa
Kadua, katulo, wala na. Eh, magkatasa rin yung edad, boss. Magka-diferensya po. Mo lagi. Ha? Hindi ka magsaling na bata pa. Hindi kita alam mo na. Kaya maningil na hindi kita na. Na. May man ang disiplina ko tapos kaya tuwa mo yung kapalingon. Oman. Huwag may labot yung magsuon yung mong pamilya. Huwag man nilabot. Kami nagtala sa sarili. Ikaw lang dala, ikaw na po. May takot tara no, di man po. Disiplina lang. Oh. Ya, kaya dia. Dahil gina. Ang number one dyan na itong dili ko no. Anong magbasa dyan mo, ganun yung number one mo. Amo isa ay ayaw ko sikanan. Bugaw. Bugaw ko. Tara po lang ka, bugaw. Kumain mo, boss. Ah. Pana. Iya. Kailan yung kadako na yung pagkabot? Ah. Kailan yung kapag-abot? Oh. Pag-abot na mo, uy, wala ang service ni Eric. Asa ka to? Tahan na media. Kanya na, wala si Eric. Tam. Nag-service to. Ana sila nga. Ka-schedule mo, naka-booking na mo. O naka-booking mo may alas 3. Ato, pabuta lang. Ah, Kapatay din. ulit mo likod, boss. Sila. Away na ba din mong init sa likod kung katong kamo? Pag init ganyan siya, bot pa sa bot, ang dugo ni Sir Kulang. Oo. Pag book na, wala, tulog na siya. Init pa na, kana na. Gandar na makina. Hello guys, please subscribe. Ang bala ko tinidor dog. Daw ba ito tinidor ko kay kaon ko sa spaghetti. Dahil na ni. Gani, wala nagkaon. Kaya ako nagkaon na ni. Para mga wala pa dili na kay dili lang. Ah. Sana. Oo, dahil na. Ha? May bubuo ako sa latang. Wala talaga. Sumpay-sumpay naman. Dili na tugnaw. Bait ka raw, nena.
Binlock mo. Sa ilang Mga- ispriyana. Mga Palitong yan. ma'am. Ito yung ka ng Binlock mo. Yung ilang mo patulungan ba? Ano oras sa lighter? Ah, Perfume mo ito. perfume na ito? Okay, kumutikot mong no. Gilot mo lang. Lakot Bakot ang dito. robot. Ito? Ah, kutas ko yung istorya eh. Ha? Kutas ko yung istorya. Grabe yung tinasa to nun ba? Ikaw, wala ko sa lugar. Ayaw man to, buto man. Ha? Kani pag naputo na ko na buto ginaro. Binlock mo. Pak na may kakan. Ayaw ka na naman. Kita makabalik sa dito sa semana. Kaya na ko nga makalugar lang dito ka mapayuhan tani ko problema mo gani. Sayang ang gasto ba ni sige bitaw tambal. Okay naman sige tambal po. Basta naayo. Pero wa maayo. Ah, lugar lang ka. Street makachambal lang jud kag street katulog. Tingalam ito. Tulog papa, eh. Tanong. Oo na. Tulog mo to. Tulungan to, sige lang to balik. Itong kadua Ano, no. grabe ka to. Grabe ka to. Wala ka nebulizer lagi patay ba? Grabe silingan no. Anong silingan niyo dia? Hmm. Nak, iya na kayo. Mura rin utong na ba? Ayun. May gari ni subok. Namukot balay. Lumayan na may gip. Ano to? Nahihirap ang kahit ito kayag ba? Oh, murag ba? Ano ba? Tingin kayo pag ato na ako, nahin nga bread ito. Karang nahin manukan dia. Hmm. Ay, hindi pa. Saksak. Dali. Ano na ka? Otong mata no. Otong may mata. Ang marag tadi makatulog ko na to. May mata og dire. Likot. Ang iba, namukot man. Masala na sa Ay, padre, yung buko, eh. Balay. Ang tanaw lang na sa kena naaw gini dire. Asa man ni natubog? Namin sulod. Ah, papa na ko ron. Raguyag. Ay. Bago na nato dago lagi dito sa kuha. Oh, bak si Sierra. Ito eh no. Ay, ba, ilang lagi sa Ginoo ba? Nga, ganyan ako. Nasta yung kuhan. Ate. Okay naman. You got Ibiya na basta out. magkakaroon na Ganyan ako siya nga. Ate, di ka dito. Pilot ka. Isip kayo lagi to. Isig na daw. Booking daw siya ba? Oh. Ano yan? Isip lagi daw siya. Hindi, Ikaw mo buk. Nga taga time na taas. Kaya man dito nagdagmanok, no? Oh. Damo itong manok siya mo. Nagdagmanok. Siguro. Ha? Tuig na, wa pa. Wala pa. Pero mga kan, pero ito mga April o May araw niya. Nga sabay lahat to sa hapon. Oo. Oo, sa Japan. O pamanti ito itong Japan. Oo. Wala na. Lipit na lang dito. Lit daw eh, alas 5:20 pa. Love how minute mo. Kaya ba doon, nag-belgian siya eh. Yun, dito ginawa. Ha? Oo. Hindi ko pa ako. Hindi ko. Ah. Ang warranty ko. Yung sa Google, nalagay yung hubok mo. Oh, kasi siya. Huwag ka na to eh. Kulintal yun. Ano na, nasabay mo ito, basta hilot. Ini ano may exon na may pahilong takate kay sige na to kuan ba. Mirate kayo tayo hubak. Abot sila. Sige mag-abot pa sa dito. Oh! Diyan ang maging pick up sa kuan Grand Mall. Nagran mo na, Oh, para dalera. hindi kan sila sa Maria alas 10. How long? Sila dia mga alas 10. Uncontrollable. Sila nakabot Grand Mall.
Ah, dagang giglasita lagi to. Yan lang ang istorya nga akong interview. Kakuan man. Na, ang saan lang dito. Kakuan siyang ginawa ba? Sige ko, putas mo ka. Gagukon mo siyang ginawa mo. Lagi. Kaya mo ginawa eh. Usang. Bakit? Sila sa isang balik daw. Kinailan ko, makalugar ka. Sige si Mana. Makalugar lang ko ka. Ah, siguro mga sudso na to, mga spado. Hindi na po ito ba? Pasko no ba? Pasko, BS 24. Ah, wala kayo pa na. Lima siguro, mga 26. Di, okay naman ko 24. Kaya 24 kaya ang kaon ko niya pamana sa kuwan god. Oh, bitaw. Dili man buntag di mo pa schedule. Ah, basta dili po na siya ato kay busy na po na. Basta pag manapon sa liho kon. Oh, hindi na. Pero mapan dito, alibihan dito siya. Buwas, mga busy kung 7 na. Wala may klase na. Ah, Pangkabot kami mo balik ang klase, ma'am. Ginawa. Ano, ma'am? oh. Sino ko lang, 80% lang lang yung hangin. Ako nag-estimate ba? Wala yung kamistorya mo. Ano mag... Nagugod. Ito, manakot na po sa Santa Maria. Ato yung magwang. Anak ko siya, kuhan mo ko. Sa sinta na yun. Oo, magbubo. Oo, dong kubo. Mga lagi, grabe to. Ang nalig. Huwag kita namin yun, no? Dalagang buwang good, no? Sambot, ito pakita. Kita siya likod. Pakita sa likod. Dalagang buwang, ising na Kamu lang. tayo gingon na ginilang na, ano to? Disgrasya. Hmm? Ano to? Wala na, inis mo pag ito bisa. Kaya lakap. Disgrasya? Pahilot, ay. Ito ko dahil no? Ba't sila disgrasya? Butang ano yung masawa kita to diskuntan nila. Ah, ang isuong yun niya. Disgrasya ba to? Sa to? Disgrasya, ang isuong niya. Tumbat motor. Kaya na yun, tabok. Pero, Malanganin, batumbahon nyo ka sa iro ba? bae. Kumain. Inis mo tayo mag-gusto na. Ay, pamati na siguro. Ano ka dito? Sabi disgrasya nga parte, no? Gaya mo ipit ang sakit. Maman. Kapila ka tuig. Ngalo, laki naman kayo. Niagi na okay ba? Na yung anak. Tugay ipit. Ah! Ganun, di ba yung nagsugod ba? Ganun, nalaba bitaw ko. Kaya ako masawa, kaya trabaho mo kami. Kaya ako yung kulay ba sa yung trabaho sa una ba? Ako, iba yung laba rin. Ha? Lalim ba? Sila yun, ang nabandera rin. Dito na yung nagsugod. Basing eh. Ano may wasik? Was-was man. Hindi, mag-work ito boss mo. Yum, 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 Yaran mo 5,000 ang buwan. Kaya nga no? Ginaglanay ko lang. Yung pagkakagawa ko na. Okay, no? No?
Basketball team. Kasi baby ma'am. Wala mang oh. Mga nang gitugnaw ka bang? Huh? I don't know. Oh. Oh, Shit. Shit. Ano ba ito may mo? So ini. Wait. Bush. Yasin Bush. Signing the fall. Basics. May basic man daw po. Still friends. Feel the power of music. Still friends. Hindi ka sa masakit pero gusto mo. Isang klase. Sungkon na daw. Naong na ko. Ano na siya? Kanang klase. Ha? Ano dito? Ah, sa pagpupar. Ay, oo. Oh, hell yeah. Big. Jack.
para. Ma'am. Ayo, ma'am. Ay, Bawal mo ma'am ka. ganun ka magmam daw ko. Teacher mo na siya sa una. Oo. Hindi ka balong siya. Yan siya, principal. Oo. So, retire na ako. Tiguang na. Kasi mama yung ikapoy naman, resign. Na ikaw sa una. Estudyante. Estudyante ka. May suwi mong dadagali, oh. Ya. Yung daw siya kay kapoy sa tuglo sa mga bata kay gulo. Ang hilot na lang. Ano kay Ang hilot na lang. milom-milom raw ay tigong. May tanghilo, okay ba dun? Pwede day kapoy yung may suwi. Kapoy, tibukto, hantos ka ba tayo? Ano ba principal kay ako sa una di? Oh. Lako kay kung mga maestra. Wala ka, mo mga estudyante. Wala lagi kita na tanaw na eh. Busy niya ko yo. Wala mo ka mo tanaw sa akong YouTube. Ano yun? Wala mo cellphone ang ibo. Hindi ka TV kang tanaw. Ito hilayin. Dahil ako ito hilayin. Wala na ay. Makita man ako sa kuhan nito, ang viewers. Wala na may nitanaw nga taga dito. Eh, hindi mo na ko na dito. Kaya abili mo. Si Juan, si Eunice. Iwan ko balo mo. Anak sa TV. Oh. Si Eunice man yan. Si Eunice. Swila man si Eunice. Hindi ko kita. Kaya na kayo. Kaya na. Ha? Kaya na. Ang Sa wala ba? Subscriber? Oo. 1.5. 1510. Dagan na. Pohon, mailhan na tang dugay. Pohon, napimos ang taga Digos. Mas no. Manas mo, kaila ka ano eh, mana po diya oy, mana ang ano. Kananay maulahi kabalo ba? Ay diya naman good man. Gano na kaya rin. At ito ko dito ila. Susiri. Kaya na ang purdia. Gano na ka. Kaila ni ganun man. Ay ba no patong ningon lang gid. Yung may patong sa Rabina mo na asa ka Rabina ko. Ado kay may lado gid sa pagkakabir. Kumon, daghan na 1,500 plus. Sanay nagsabay bahay ng aming Daghan na ako sa buwan, no? Pag-ibig siya ng